Good morning, dear delights! Today is Chicken Tocino Day at ipapakita ko sa inyo kung paano at ano ang i-marinade ko kagabi. Sa marinade na to, gagamit ako ng pineapple juice. Kahit na anong brand ang gusto nyo. Pero syempre, pure pineapple juice at kailangan ko lang ng 3/4 cup. Dadagdagan ko siya ng brown sugar, 1/3 cup. At banana ketchup, kahit anong brand din ang gusto nyo. Kailangan ko lang ng 2 tablespoon. Hahaluin ko muna para matunaw ang asukal. At dadagdagan ko rin ng salt or asin, 1/4 teaspoon, pero depende kung gusto nyo ng mas maalat, pwede nyo dagdagan. 1/8 teaspoon ng black pepper, pwede nyo ring dagdagan kung gusto nyo ng medyo maanghang ang inyong chicken tocino. Haluin lang natin mabuti. Ngayon, pwede ko nang i-marinate ang chicken breast fillet dito sa mixture. Mga kalahating kilo itong breast fillet. At ito-transfer ko na siya dito sa lalagyan. At ilalagay ko sa fridge para ma-marinate siya overnight. Eto na, nakalimutan kong ipakita sa inyo ang simula ng procedure, pero wala naman akong ginawa kundi nilagay ko lang siya sa frying pan, walang anumang mantika, kasama yung marinade natin. At hahayaan ko siyang matuyuan. Pagkatapos, pagka na-absorb na niya itong mga mixture na to, lalagyan ko na siya ng 1 tablespoon na oil. Ngayon, hayaan ko lang siyang maging brown. Makaramelize na maigi yung sugar na inilagay. At eto na ang breakfast for today, chicken tocino. Simpleng recipe, masustansya at masarap. Thank you for watching everyone. Have a nice day.